Yo, what is up guys? This is Orlan Jay, ang inyong Bisaya nga editor. So today ang atong content, and this is my first time na mag-content og voice over tutorial. Dili ko sweet one is actually pangitan ni ko sa kung tingog. Wait lang. Okay, anyway, today's content will be a tutorial about sa isa ka mobile video editor, isa ka application. Medyo sikat siya, ginagamit sa most popular na ginagamit karon sa mga edit sa phone. Ang tawag niya karon is Kinemaster Pro, or let's say Kinemaster na lang. Okay, disclaimer lang, this is my first time na mag tutorial, so medyo dili ko anad or hindi ako sanay. If na ako yung mga sayop or anything nga maka-disagree mo, please do comment sa comment section kung nako yung mga terms na dili nako or nasayop na ko siya mention. So without further ado, let's dig in sa Kinemaster Pro. So okay, nanata sa ako ang phone, sa akong mobile phone. Sama na. Ang Kinemaster na akong gigamit is a crack version. Siguro ang naghimuan ni is mo ni siya si @alvin_rm. Dili ko na ako ginasuporta ang Kinemaster, pero di ko ka-afford magpalit sa premium version sa Kinemaster. So, and nag-crack ko kay para walay watermark sa ako ang output. And usually dili ko ga mobile edit yun. Most likely na ako sa PC. Okay, so mag-create a project. So click the plus. Karon na karon sa select aspect ratio. Basta ratio. So natay tulugi papili 16:9, 9:16, or 1:1. So 16:9 is a landscape layout, then 9:16 is a portrait, then 1:1 is square. Square kasagara ginagamit siya sa Instagram timeline. Then 9:16 is IG stories or Facebook story, and 16:9 major platform na pag cinematic. Alright, so since simple trim and cut ra ni, tapos ang atong output would be a simple montage lang pod. Siguro let's say mag-edit lang ta mga let's say 15 seconds lang a video para lang mailan nato si Kinemaster. Ako i-record sa una nga nakuha gikan sa Surigao nga naglaag ni Surigao. So since naka-portrait ko to, pag-record akong gamiton is 9:16. So muna ning itsura karon, mo na yung Kinemaster workplace. Naatay mga tools, naatay project settings. This will be the timeline. So mag-add ta og files. Okay, nakoy duha ka clip. Itong padulong mi o somewhere, kalimutan ko asa ni. And nami gi-stop over nga isa ka kananan. Sunod na kong buhaton is, since dull bang kay ang ako ding phone is LG Stylus 2, so dugay na pod siya 6 years old na siya, so pangit na gid iyang capture sa camera. So para medyo mailad, pag click nimo sa imong file o sa imong video clip is na ginatawag na yung mga options na clip graphics, speed control, rotate, mirroring, color filter, color adjustment, volume, envelope, audio filter, and vignette. Parang vignette na siya, vignette mode. Mahapit ko perminti sa filter. So this is a normal, this is a grayscale, or mga grayscale ni. So na yung mga free loots dani. Akong gamiton is para maraka ni siguro. Same sa imong isa ka video clip. Nice. Okay. So this would be a simple trim and cut. Ako, the way ko mag-edit sa ako ang projects is gabase ko sa akong background music, kumbaga click to sa atong audio. Anyway, sa Kinemaster na crack ani is crack ka premium, so di ko sure nga nung wala pa ko na dakpa na ni or na violate na ko ang niyang license. Pero pag nakada ni
adto ka sa i-click nimo ni siya. Okay, mag-store icon. Then pwede ka maka-download ni og background music og sound effects for free. Yes, mga kaibigan, free. Premium pa yun. So mura ko nagpalit ko og premium yun. So kapili na ko kaning Max Drive. Alright, so insert na to na siya. Yun. Okay. Kung napansin ninyo na apay audio ang ako ang video clips. Dili ko gusto na ko montage na niya, so kailangan na to ito sa ito ang kaning volume icon, tapos ito palungan. Then ang isa ka video clip is tungod kay naa siya tingog sa dagat or hangin, sound by nature. Ato lang siguro hinayon kay feeling ako nagstorya ni ani kapita, and mag-compress na lang po ko, and let's say 50. Mo din akong kapuyan din sa isa ka mobile version nga, mobile nga editing. Dili siya physically accurate kung imo lang i-touch, then di pa gid nimo siya ma-input. Before ta na magpadayon, salamat kung niakabot kadanhi tapita. Please do support my YouTube channel. Please do like, share, subscribe, and hit the notification bell para sa update. Kung gusto pa ninyo inani nga tutorial, plano na ako mag-upload og content nga inani, depende kung gusto ninyo. So anyway, balik ta. So alright, so audio ni spike siya, then so naa siya get ten. Gusto na ko sa danyay nga part is normal, so mag-cut ta. Ang cut ako is split playhead, so split playhead ta. So kani ato ni siyang i-move sa kamay, tapos mag-split ako da dani, and kani siya dani is mag-zoom. Hindi ko sure kung saan kani siguro kani split da dani. Uy, sa kasamang palad, hindi ka mag-split mga kaibigan. Yun lang, dili siya accurate pang goodbye. Muro pa din akong lisuran sa mobile. Muro gamay ra kay nga frames ang iyang pwede ma-acquire. So tamang trim lang ta sa katong mga beat. Peng, bong, bang, peng. Alright, so ganito mag-stop sa yeah. Okay, so ganito mag-cut, trim, split. Okay, split. This is the B, delete. So kanya siya. So far muna niya akong pinaka-simple. Pasensya guys kung medyo lag ako ang phone. Actually it's lagged nga nito. 6 years old nga phone. Yeah, lagged kayo. So anyway, this is 16 seconds to final output. So unsa pa man nato ibutang ani, try na to magmili ta sa layers. Kung gusto mong butangan ninyo og text, handwriting, it's up to you guys. Na overlay. So try na to ang okay, so mo tong overlay. So natin mga effects, blur,
Mosaic, pwede pa ito magato sa get more. Yan, so mamili ka dun eh. Advice na ko sa inyo is, kung mag-in-ani mo, kailangan gwapo ang inyong cellphone or inyong Android phone. Kay, since editor man siya, so ga-render siya, magka-bugout ang imong files, magka-bugout ang quality, magka-complicated. So, if pareha mo sa akong phone, like 2 gig ang RAM, then dual core. So, that's it! So, pag-export day, so natay share button din eh. Okay, hindi ko gusto mamatay akong cellphone, so 24 Cinema HD to 720p resolution. Tayon siguro mga akong bitrate is 13 megabytes per second, 26 MB RAM po. So try na to sa i-export. So okay, thank you kung nagpabilin mo hantod karon sa akong tutorial. Ambot kung ganan mo. And since it's my first time, so let me know kung gusto pa ninyo tutorial ko sa lahi nga platform, mobile or PC nga editing software. Sa sunod magpakita ko unsa ko mag-edit sa Adobe Premiere. Since Adobe Premiere ako ginagamit, so ipakita na ko sa inyo unsa ko mag-edit gyud sa Premiere. So tune in. So please like and share this video, subscribe, and hit the notification bell, para ma-update mo kung na ako'y mga bagong tutorial or base covers, which is merely crap. So hanggang sa susunod na kabanata, kita-kits sa susunod na naman. Kita-kits sa susunod na upload na ako ng video. Great. Much love. Thank you.